araw sa inyong lahat mga idol. For this vlog, pupunta tayo ng dagat. Nagyaya yung mga katrabaho ko na magdagat daw kami. Kasama yung supervisor namin. Kaya kukuha lang muna ako ng sili. Para dalhin ko doon sa dagat para sa sausawan. Kasi masarap yung sausawan pag may sili mga kabisaya. So hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman ang channel natin mga kabisaya para ma-monetize po tayo ng ang ating vlog. At salamat po sa patuloy na sumusuporta. So kita-kits lang tayo doon mamaya sa dagat mga kabisaya. Madayon. Madayon yun eh wala. Shout out. Lingaw. Alika na nito. Alis na kay ikaw to bless bumoy. But without you all I'm going to be I don't wanna make you face this world I love. I tried one night and I will, but the world struck me. Hanggang may pag-ibig, laging isisigaw, tanging ikaw. Whatever you want, I'll give it to you. Whenever you need someone to lay your heart and head on, remember I'll turn the fire after all the rain. I will be there. I will be there. Bye.